Hello excursionistas! Welcome back to my channel. So today is mag-a-unbox tayo ng item na nabili ko sa Shopee sa halagang 164 pesos. So this is a hand mixer. So far, maganda naman yung pagka-package niya because naka-bubble wrap siya at na-deliver siya ng Ninja Van dito sa bahay namin, and this is a COD. So yung nabayaran ko lang na shipping fee for this is 50 pesos. So a total of 214 pesos yung nabayaran ko. Instead of 100 na shipping fee, 50 na lang yung nabayaran ko because may discount si Shopee. So ngayon is bubuksan na natin siya if okay ba ang item sa loob. So, ito yung box. Hindi naman siya sira. Okay naman siya. So, ang electric hand mixer has 7 speeds. Meron siyang whips, fold, blends, creams, and mixes. So, bubuksan na natin siya. So, meron siyang 2 types na metal. So, ito. Tapos, ito. So, ito. Ang electric hand mixer niya. So, ito yung instruction manual niya or operating instruction. So, meron siyang how to clean and store. Meron din siyang mixing guide. So, nakikita dito kung ano yung dapat mong piliin dito sa kanyang speed. So, yung kuryente niya is 10A and 250 volts. So, ito yung speeds, 7 speeds niya. So, 7 lahat. So, maybe the brand is 7 speeds of this product sa Shopee. Caution, do not put in water unplug before inserting or removing parts. So, yan yung caution niya. Push switch at off to eject beaters. Okay. So, kailangan hindi na siya nakasaksak sa kuryente bago natin kunin ang beaters. So, beaters pala ang tawag nito. Itong dalawang to. So, dito may instruction kung paano ikabit ang beaters. So, ganito lang. So, meron siyang nito at saka itong dalawang metal na sobra dito sa gilid. So, i-ayon mo lang dun sa hati. Tapos, i-push lang. Tapos, ito na. Ganun din yung sa kabila. Push lang. Hanggang sa, so i-push lang hanggang sa wala na to. Ganyan. So, ganyan na yung hitsura niya. So, pagtatanggalin mo lang, ganyan. At ito naman, same thing. Parehas lang sila. Ito. Ganito din. Yes. Ganito din pagtanggal. Madali lang. Ito-try ko to later. Papakita ko din dito sa video kung effective ba at okay ba or sulit ba ang 164 pesos na item na ito na nabili ko sa Shopee. So, see ya later. So, let's see if maganda ba ang product sa Shopee. So, I will use a speed of 3.